So, good morning guys. So, nandito na naman tayo sa Southside Automotive Shop. Bali, meron tayo ngayon ditong isang Mitsubishi Pajero na i-check natin kasi meron siyang leak sa engine. So, i-double check natin kung saan ba nanggagaling ang leak. Medyo malakas ang tulo ng kanyang oil. So, dito tayo sa may ilalim. Ayan, kung nakikita nyo naman, lilift lang natin pero dire-diretso yung patak ng oil niya. So, medyo critical ito at mahirap gamitin kasi mauubusan niya lang siya ng langis. So, i-check natin kung saan nga ba nanggagaling ang leak. Upon checking, ayan, kita naman, ang lakas ng tulo. So, upon checking, ayun, nakita na natin kung saan nanggagaling. Lagyan natin ng ilaw para mas makita. Ayun, dun siya nanggagaling sa oil sending unit. So, kailangan palitan na natin to ng bago. Thank you guys!